Sweet sila. So guys, what's up mga kabagoong? So hello mga kabagoong. Andito tayo ngayon sa bukid guys. Early in the morning. Maghahanap tayo ng ulam natin na pakpako. Pakpako guys is just like this. Pero hindi yung ganitong klaseng pakpako ha. Hindi yung ganitong klaseng pakpako. Pero ipapakita ko sa inyo mamaya. Ipakita kanya yung damdama. So andito na tayo sa bukid guys. Early in the morning, malamig. December na nga talaga. Wala pa rin jowa. Wala pa rin jowa. Maghanap tayo ng pakpako. Masarap na ulam to for morning. Sausaw natin sa bagoong. Tamang-tamang sa pangalan nating bagoong vlog. Yan. Sasawsaw natin ito sa bagoong with matching sibuyas. Mga ganon, tapos kamatis. Okay na yun. Tapos may tuyo, ang sarap. Natay! Natay! Naggalis! Guys. Pampawan. So guys, dito itidalan. Oh, yan, yung kahoy na yan guys, dahil tatidalanan tayo. Nagalis ni Suna. So, nung natin nagtayo, gungunam. No, kitam, nagrigat, buray man. Batong Suna guys. So, andito na nga tayo. Minsan marami dito eh. Nagado dito eh. Nagado dito tipakpak ko. Pero sige, ibirok tayo pa kisabali nga please. Nawan samot maalat tayo nga pakpak ko guys. Oh my god, chile. Lagang awan tipakpak ko sa igit itambak. Actually dito igit yung sulat itambak like that. Oh guys, wait lang, tagala tayo. Simple yung camera natin. Like this guys. Magluluto natin tayo mamaya. Papakita ko sa inyo kung paano guys. Tatlo apat na tayo nakuhang dahon ng pakpako. Wala, nagraraman niyang text, graraman PM mo't garod. Walang ibang nagte-text sa akin kundi DM HOD. So ito guys, nakakuha na ako ng fake paku. Sausaw tayo bagoong damdame. Dabay bilis na. Perfect. Mukbang. Mukbang challenge. Si Dam lang. So nandun yung baka guys. Nandun sa kabaka kamatanak. Pati nagtayo. Darna! Rampingat.
Namut pakpakot to. Ay dito pala nahalata yun. Nyamot ton. Dumanan dyan karabukob ko. Okay na to siguro. Actually kabot-bot dun guys. Baka nang may agarit ko nakibaba. So pinipili ko na lang yung mga mababot ko. Like that. Yung ata guys, ibagbagak naghangin. I don't know na. Okay guys, another one. So guys, ito na siya. So marami na tayong nakuha. Pero ganda ka pumasok tayo. Guys. Oh, see? Oh. Magandang dilag. May kubo-kubo dito na. Manda kubo-kubo dito nga sila maberte. Char. Dito na lang ako mag-iikot guys. Kasi agar-arbison. Matudwan na kot ang panatong paimat. So ikot na lang ako dyan guys, and then kuwan. Okay na to siguro. Saklang matimangan. So tayo tibilis, itlog ganyan. So guys, dito na tayo. Dito na tayo mag-end na magkukuha ng pakpako guys. Dito po banda. Kasi pag pupunta pa ako dun side is malayo na, baka madanunan nakikitudo dito. Baka madanunan nakitudo. So hanggang dito na lang guys. Actually marami naman po dito. Meron naman, wah! Meron naman, wah! May ulam ka na, wah! And that's all, and see you guys sa bahay namin. Ayan, maraming salamat. So guys, nandito na tayo sa bahay, and i-prepare ko lang yung gagamitin ko sa pagluluto, and see you again guys. Okay guys, para sa pakpako dish natin is, ito yung pakpako natin guys, is nag-prepare ako ng mainit na tubig, and then ang gagawin natin sa mainit na tubig is dito, ito yung fur natin or pakpako natin guys, is ilalagay ko lang po yung mainit na tubig dito guys. Ayun.
Ayun guys. Hindi mo na siya kailangang ipakulo or kwan. Tapos tatakpan mo na lang po. Parang cup noodles. After natin ilagay yung mainit na tubig sa cup noodles, 'di ba? Is tinatakpan natin ito para maluto. Ganun din po yung pakpako natin is lagyan po ng mainit na tubig and then takpan po. Habang nagpe-prepare tayo ng ibang food guys, like nilagang talong, tapos magprepito ako ng dried tilapia guys. And then egg po. Yan po yan. Yun po yung ulam natin guys. Ayan. So guys, habang naghihintay po na maluto yung fern natin, actually okay na yung fern natin or pakpako natin. Pwede siyang maluto in 5 minutes, mga ganun lang kasi dahon lang naman siya guys. Actually na over na ata yung sa akin kasi hindi ko nakuhaan kasi nagluto pa ako ng fish tapos itlog guys. Ayun guys, okay na yung fern natin. Syempre bago natin linagay yung mainit na tubig dyan guys, is hinugasan ko muna yun ha. Alangan mo ko nga bugwan and then nag-slice na din ako ng sibuyas tapos kamatis para sa pakpako natin guys na salad. So let's guys, syempre prepare lang tayo ng malinis na lagayan para sa fern natin, dish natin. Ayan, maraming salamat. A few moments later. So ayun guys, okay na yung pakpako salad natin is yan. Yan po yung pakpako salad natin. At ang kulang na lang is yung manok. Char! Joke lang. Hindi pang umaga yan para mamayang tanghali yan. At ang kulang na lang dito is ang favorite natin na Ilocano is bagoong. Nagdakol ta bagoong May. Nagbuso, nagrawat kami ti bagoong. So lalagyan ko lang to ng konting bagoong guys. Huwag masyadong maalat. Nasa sa inyo na po kung gaano karami yung bagoong na ilalagay nyo guys. And after nun, kain na tayo. So guys, ready na nga yung ulam natin or pagkain natin ngayong umaga. Kita nyo suna guys. Kita nyo ti kadapat ang bigat. At gagawin ko ito sa aking kwarto. So, hello guys! Ready na ako para sa kainang ito. Alam mo, makita! Wait lang guys, ano makita dyan sila. So, ayun guys, ready na ang kainan na ito. Let's G, nakapaghugas na din ako ng aking kamay at ready na akong kumain kasama si Mika. Madi na kaya tagparang ti camera guys. So, kain na kami. Kamay-kamay na to guys. May itlog, may salad na pakpaku, and matching nilagang talong.
So guys, iniyabak ni Ikang tatanga mga kami tatanga morning. Suga kong gan. Awan lang kapi na, nalipata. Don't talk while your mood and your mood is full. Parang suga. Anong pakat mo? That's my tongue. Naksat. Naksat! What's up guys? Halpas kami nga nangon. Ano pinabati guys? Siyempre, batik din naksot. Yan. One. And nabsog kami. Nangyagarod. And that's all for the video guys. Maraming salamat sa panonood and sa patuloy niyong suporta and sana all mag-subscribe. Sana all! Sana all mag-subscribe. Pag di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Bago ang vlog. Bye-bye!